sige na, sige na. Wala ka? Wala ka ganit. Militan. Wala pa. Wala na. Wala na stress na rin ka. Wala rin ka. Wala na sa numero 20. Cruz sa ace. Ay, 16 yan. Number 16, piso, 20 pesos. Para ba yan? Sa number niyo, 16. Sige, militan na ka na sa guys. Wala na sana na Pinoy, sige na. Wala na sana na Pinoy sa mga naman, ho. Ay, no, laliga. Ang talawan ka bata, tanaw lang talawan. Pinambar ko naman. Wala kayo siguro sa number 10. 5 na. 5 na. Number 5, number 5. Number 5 na kasunod, number 5. Sige, bilis. Ano ba rin ka na sa guys? Magbalik ka natin. Ayan! Okay na tayo. Okay na? Wala ko nagkatawas sa iyo. Yan ang ibaligin. Lari ka. Bola. Ay, kung nasa gari ka. Hadlok ka lang ba? Ay, bihay. Ay, baik na. Baik na. Baik na. Batas. Alam, sige. Lari ka, bola. Ay, nanubura. Nasubra yung kusog. Alam, sige. Hinay-hinay lang sa pagkusog dyan, ha? Bola. Ay, sa lang bala. Libot-libot na sad. Alam, no? Ay. Dito tuyok. Wala ka. Gusto ko, no? Bilang nasa racing ka niyo. Gusto na? Ayaw? Ayaw? Ay, Ay, sige. Mag-andi ka na para makita ang lagay sa malaking lagay. Ang talawan nga bata. Ang magkitay.